Guys, balik tayo dito sa part 2 ng ating video. So, ituturo ko po sa iyo dito yung kung paano siya gamitin na combination na siya ng Photoshop tsaka ng Separation Studio. Dito to yan. Kaya tayo gagamit ng Photoshop dahil doon natin siya ipiprint. Doon natin ipiprint yung film dahil wala tayong accurate. Form naman kasi meron siyang sariling settings pagdating sa pagpiprint. Like halimbawa is open natin to. Like halimbawa pag pinprint natin siya, kailangan natin siya ng driver ng accurate para gumana siya. Kasi ang accurate kasi is for based on black ink lang siya, pang film lang talaga siya. So sa ibang video ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-print ng halftone or gumamit ng accurate kahit trial lang siya ng L120 lang yung gamit ko, or hindi ako gumamit ng A3 version na printer. So sa ngayon wala akong access sa accurate, so gagamit tayo ng Photoshop. So unang-una, i-close muna natin ito. Unang-una, ang ginagawa ko po kasi pag halimbawa yung design mo is sa A3 size, yan, A3 size, yun yung feeling ko standard naman yun na size para sa mga large print. Pero yung iba kasi nagpapa-oversize eh. Ngayon po, drag natin dito yung image na gusto mo na o yung ano ni client, yung kanyang image. So ipit lang natin siya kung kaano kalaki yung gusto nating output. So imagine ito yung A3. Sukatin natin siya is saan siya, by inch hanggang 11.5 something, ganyan siya kalapad. So ang gagawin natin dyan is retouch nyo kung gusto nyo, pero hindi ko kayo guys iniinggan nyo na kumuha sa internet ng mga image dahil baka makopyright kayo. So mahirap. Ayan, adjust natin contrast. Ayan. Tapos guys, sunod Control S natin, Control Alt S natin siya, tapos save natin siya as TIFF. Pwede rin naman PNG, pwede rin PNG, pwede JPEG, pero mas okay ang TIFF ko, kaya yan. Save rin natin siya ng bago ng PC mag-hang. Tapos open natin siya sa Separation Studio. Open this one. So ayan na guys yung ating ngayon ipag-compare natin siya dun sa image na ating ginagawa. So ito siya. So yung pagka-blue niya, i-edit natin sila dito. Yan. Yung pagka-blue niya is ito kasi yung kabuuan. Yung pagka-blue niya is parang maputla. So pwede naman natin yan adjust saturation. Doon nyo siya pwede i-adjust, or naman kaya yung kulay pwede nyo i-edit. Ito ko lang ito, pwede mo siyang sayang. Kung naman kasi yung gusto mo dito saan ay magkaiba ng kulay. Like tapos halimbawa, ayun na siya. Doon lang natin siya adjust ko siya.
So, meron siyang rate, konti siyang legal na rate. So, ang laki natin dito ngayon. So, meron tayong red, meron tayong blue, meron tayong gold, wala tayong purple, so tignan natin ito. Wala tayong green, tignan natin ito. Wala tayong letters, tignan natin ito. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 color na i-print. So, pag na-separate natin sila, kung alis natin yung color, yung mga color lang, pagka-satisfied na tayo, kung satisfied na tayo, signan natin siya, save as PSD, ang mga available, S1. Yan. Na-save na natin siya. Not responding. So, ito na siya. Open na natin. Ito na siya ngayon. So, kasi magtataka kayo bakit nawala yung block. Nawala yung block. Kasi guys, yung block is ano siya dito. Doon sa unang version na to, yung Separation Studio 3 is siniselect mo kung anong kulay yung damit na tatatakan mo. Dito hindi, mag-generate ka ng block. So halimbawa, pag ganitong layout, halimbawa is merong block yung design, like ito, yung mismong image is may block. Yan, automatic tatanggalin niya yan. Ikaw na lang yung magre-request para sa kanya. Pero kung gusto mo yung may outline, halimbawa ko ganito, nag-download ako ng image na ni Sasuke. So i-open natin siya as Separation Studio. I-explain ko kung paano ilabas yung block. Ito halimbawa kasi ito, light yung color nung background niya. Jadi light ko. Halimbawa, ito naman ay light blue siya. Kaya siya may ganito. So, meron lang siya sa kanya mga kulay. Halimbawa, itong underbase, red, blue, gold, purple. Wala namang purple. Dyan, green, delete. Itong turquoise. Delete na rin natin yan. Hindi naman natin kailangan. Diba? Makikita nyo, wala kayo makikita ang black. Ito kasi white rin to. Top white. Top white na bagay. So, mag-generate tayo ng black para yung tatatakan natin damit, halimbawa ay puti, lalabas yung black niya. Ito kasi is applicable kung itim lang. Halimbawa itim lang yung tatatakan mo, wala kang itim na ink na gagamitin. So mag-generate tayo ng black. So mamimili ka dito, skeletal detail or sharper detail. Tapos click mo yung image na sineseparate mo, then open mo lang. Yun, meron na tayong black. So pag tinangyan natin siya dun sa film, eto siya. Yan yung bubutasin. Ito yung bubutasin natin. So balik na po tayo doon sa Photoshop. So dito na po tayo sa Photoshop, yung ating generate kanina. Okay. So yan. Nakikita nyo, hiwa-hiwalay na yan dito. Hiwa-hiwalay na. Wala yung kulay ng pang underbase, may red, may blue. Yan. So ang gagawin natin dyan guys, i-delete natin itong RGB. Right click, dyan. Ngayon, matitira na lang yung sineparate na kulay. Ito ay ano natin. So, pagkadating dito, nakasunod-sunod na yan, 6 color. Split natin. So dito guys, makikita nyo ito, Ctrl L natin para ma-sure natin na 100% white itong nasa balos na ito. Okay. Tapos image mode, bitmap, 300 resolution.
half tone skin. I-explain ko to sa inyo sa ibang part ng video. Yan, 45 degree. Ito yung ma-generate ko na pasok sa mesh ko, yung degrees. 22.5 din yung swap para sa mga skin na spot color. So, pero na nga. Diba, may half tone na siya. So, ito yung underbase. So, ito na lang yung gagawin kong pinaka-base talaga. So, mode gray. Tapos, mode RGB. Ibabalik na doon sila sa RGB dahil ang RGB is mas patikad na kulay. So, siya yung pinakamatindad. So, control I lang natin to invert. Yan. In-invert ko lang yan. Tapos, balik tayo dun sa color number 2, which is yung red. So, ito yung detail ng red. Then, control bitmap 300. Okay. Wala na tayong babaguhin. Round, okay lang ng okay. Ayan. Tapos, control mode grayscale. Okay. Mode RGB. Tapos, select color range. Select natin yung black. 200% ng black. Select natin. Control X. I know. Pag naka-select siya ng ganyan, edit, fill, tapos color, yung kulay ng red. Just okay. And okay. Ang kulay kasi nito guys, hindi. Tapos control X, tapos balik tayo dun sa base, control shift B. Yan guys. Yung color nito ay hindi siya tulad ng sa CMYK na transparent. So opaque siya. Hindi na natin siya dapat i-multiply kasi pag multiply natin to is nagka-transparent yung so hindi natin siya i-multiply. Talagyan lang natin siya ng label. Ito yung underbase. Yan. So, gano'n lang ng gano'n. Pilit natin yung red. Punta tayo sa blue. Yan. Control L. So, natin yung white. Make sure is what 100% white. Tapos, bitmap. Okay. Pag nakagawin siya, okay. Yan. Magkakita na kayong then, mode, grayscale, RGB, tapos select color range. Select natin yung black. 200% na black. Yan. Pag nakaselect na, kung hindi select, click nyo, edit, fill, tapos color, blue. Pag may blue siya, kaya makaselect, control X. Pag sa underbase, tapos control shift B. Yan. Control shift B. Tapos, ulit mo na lang guys. Then, ito. Matapusin ko lang guys. Tapos forward ko. So, ayan na guys. Yung ating na-separate. So, ito yung underbase. Ito yung red. Yan. Kita nyo. Ito yung blue. Blue. Ito yung gold. Ito yung gold. Ito yung gray.
Tapos ito yung top white. So ayun guys, nagkaroon na tayo ng ano. Ayun, kalimutan ko pala, hindi ko pala na tanggal yung black kanina dun sa ano, dito sa underbase. Siya lang yung naiwan, in-invert ko kasi siya, so ang mangyari ganun din ito. Wait lang, 100% black. Tapos select, or kaya naman yung white ang i-delete natin. Select, delete. Yan. Tapos control I. Yan siya. So ayun guys, halimbawa ito yung damit, black, underbase red, blue, gold, gray, at saka white. So pag maglalagay niya ng registration, halimbawa click na lang to, shoot, ito yung crochet. Lagay na ngayon yan. Ayun sila. Ayun sila. So ayan na siya. Ngayon, para maging black yan lahat. So ito na yun, yung i-print na natin yung itong acetate. So yung sa registration, halimbawa gawa na ka ng registration, ginrop ko na siya, kaya siyang black. Tapos lahat ito gagawin black. So ang gagawin mo dyan, kopyahin mo itong ginawa ko sa group o yung sa label, i-copy ko, tapos mula sa underbase hanggang sa top, right click and paste style. So itim na siya. Ang mangyayari niyan, bawat kulay, halimbawa mag-print ka ng underbase muna, yan, underbase yan, yan yung pinaka underbase. Don't forget rin na lalagyan mo siya ng label para hindi ka malito. So lalagyan mo dito halimbawa underbase. Excuse, underbase. Yan. Tapos pag pinrint mo yung red, yan, tulad nito, papalitan mo rin ito, meron siyang red. So ganun lang. Ayan, tayo ng nervous. Ayan, tapos print ko na siya, control P mo. Pag may malalaki kang printer like ang A3, goods na yan, ready to print na yan. Basta isuswak mo lang sa settings ng printer. Hindi, wag mo siyang i-resize dahil hindi kayo magtatama. So ayun lang muna guys, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Please do subscribe and support my channel, at sana po magkita-kita pa tayo sa mga araw. And yun lang po, maraming salamat, peace.